Angkis pusin akong gigi. Dia ni pong karo ko ada sepun pusin ako na beres karo udah buah. Angkan bukan nari orang ini buah ka ay takut tim natangayo bat ekonarikin kaputat de tapos intero ay enagi buah ka enagi kain na nun kakamagurin tapos inten buah. Saro ko'y mayana, ari iya tani mayana, ay kanga sa kakan kita na tani mayana, ay eta ko na ba. Nga ba natawa tapos, tapoy. Ngay, anak may tawa. Ay ari tawa ang kan. Ang kan, ari, semana kami di GBS. Ang kan, iswangan nodia ko ay tara tapon nambos matito yari angay kana ko rito tuwa na tiyawa ako mga anak dito yari muina kaya kaya kanan angay ari apa nibus ngayon nga nakangaya mamasu ilari kina may manitira na itiran po sa tuwan sa po ari sibusin ako na tuwa na tapon kuwa tapon tiyawa mimingge yaki kakarida teno matiang mani itera na ada kanga stani yayay kaya na bimam may mga paruida teno mani itera na ada tuwan ada nawitera ang ano yaswangan ya ponde si kawai mayo yang apa ni? Saya pun titing wari ada koswangai. Apa ni kaya di diangkai. Ada kada wantara itu yari pada kang masuk ke ya tahu pun. Ayah swanga. Ano ko kaya nang kanya ay siya ito ini maya ba ito ini mayang. Ya apa ni? Ada imatang ada rawana bani kaya tagi. Ada tak upapun wana. Ayah kepones, ada kang apa yang ayah? Asa kapun karawat tarai. Ungkua, ungkisibusi. Tino matiang anak ko man ada itera kang atiang ameng. Pada suat, sinakot man. Sebanang ameng kay. Angkai, situ wo matiang matimena tino amang anak ko man angatay lah. Ang kanako kanikakuha, ati mo, tara mon ng bus, tara antari, ano karawan taray. Yay tapay ako noria. Yung inora tiyotari, tiyotan may tarawa. Ang kay, ang bus, sa mga kaya, ang kay tarawa. Sa mga kira tarawa. Ano na, so kira tarawa, tatuwa na tapuntiyawa. Ya gini kan tekan kan, ya tayo ba kaya dua de karoy. Banga yang nibusin na rin giwe, ako na bang kan, kakaya ang aroy ng kan tebuah kari, ngayari irang kan no matitiang. Ada orang kan yarang indoy pasak sebang kaya taraw, sagi kaya bimam. Ayat ako kan, ayat ako, ano may tawa. Ayat ko na bagi ni masu. Ni karo ko sa ro ko yabe man. Tumo ni ngapo. Ari ako kuri pa sa ro ko yabe man. Anang kan maninan dinani toy na nakadikipoy tetua. Naya kanayo te kinagikain te tayan na ro tabi maruwa. At te kinamimitongin tetua tayan ni karaw. Awakasota anam makuri paina tayan itoy. Apon to kaw. Ganda takauwan dongorong kan ada tepu kamera wa kati apa inaya sa nura tepu kamera wa irumia teh kamu ngongo teh ka tepu kamera wa kamu ginaya ki naru na kamu ginana ko nakawa ki kamu suai nakawa ki ada mana kamu nai kawa ya kamu nakawa atau kamu anu diangkat ni merah ma tepu kamera wa ang kwarit tens
pa iurana taura o ebus. Nge suwari regen ikuria. Ay kani marawan ikuria. Mang kana simena yon tipikin takakaro. O sa nura na bati taura ka ngaya pusinap. Uwato ko na bati yo tipo ko merawa. Tipo ka merawa ang kanya kanga ti taura. Ebus. Matirata po ka marawa. At ako taman tiyens. Ang kanay sa kakiwa, yagi ko na handa kaya, mga pilin ako. Ang ayari, taan na kawa, na po ni Ben Tapitay, akais po mataya kayo, kangata po ka marawa. Akatayan ni kakiwa, ang ayayagi na kayo rin. Sumana nga naman kay, ang kanyang ngay raw woman, tuwari raw, saran tuwari pa, Johnny, Johnny, aral. Punigara naman, saran ng takaragyayo pa Johnny. Alis sa kita na ba ikay? Dabogin na ba? Kaya ka nura de brown dabog. Makayari sa kita na ikay. Sino ko may indangay na, siyogin ako, dabog. Payag is karoy tarawa, pene, sana ko nga nandugin dabog. Ang kanya, resa po nabusin ako. What? Arabos. Ngay kabutaw po si, ngay kabuta na bos. Ano tuwa? Johnny. Saran na ba Johnny? Rin sa punibusin ako sa, kaya nabi mama, may taraw, kunadiyatan, mayanan tayo na ako. Kaya rin sa punibusin ako, buwa ka na ba tayo? Ikototan ako ngaya kototan ako pare uwara bos aya si puno busa yagiman yung mga kota na bautos ngaya kakyang kanyan kota na tos na punis kaway na kaya si puno na oya na ban naididi ayaron sa ididi at may kayo na kontinans to kaya kangaya kan tiraro si busin ako na ba yung mga kota na ba utos, yung mga kota na ba anatos. Ikota utos na rito na. Yaki kaya ka, tuwa Johnny. Yaki kaya ka, yung mga kota na ba utos, anatosin ako. Ano ka nga yan, ano ka, ang kanya, toya, ito pa Eric. Yung mga kota na ba utosin ako yun, Yagi kota na ba na tos? Dirang kay Eric. Eric ay uyang, ton nang mangok. Ada si puno ay uwara bos, ay bong siya ginori na. Sinori, otan na ratos. Ang kanyang pilirikaki, yung mga pilirikaki na ko yun, nano nakanga yung mga ginako taraw. Ay yakakayang kan. Yak minautusin ka kaya. Kira kinapatan. Ngayang kan ngayon ako, idaan ako tapo kamera. Idaan ako tapo kamera ang kan. Payakos, taura tuwan. Ngay, ikakataw. Ang tauran ako yun. Ngay, akata na tauran ako. Aris wayan man ang may kayo nakot na. Ang kahinggi ko tao mo yan. Yakin. Ngayon yung mga ilat, tiyakan taura tuwan. May idea, yakidian ni kangay nako, ni kainasin ako at ma'am. Idea ni kangay nako turo mo. Okay? Kaya po ni idea na ben ngoy doa. O di ura na betiberi o. O ngayari, ito ko pang ngayon kan. Ari idea na ko na mari, idea na ko na. Ari inura na betitaurari. To antayin kaya. Ari anataura taurari. Yagi beni ang oya, ngayat na po ka maraw at apayari. Ari ka pinumakain nila ko dito menari. O di ko ta autos, o ngaya ko ta natos. Ari di na apayari. Narunang kanya, uwat taura ay kay ekay. Pati taura rin tuwa na rin piridio. At taura rin tuwa na, ari
ada pun doon ano mo na nga may taro may kay nako man. Ada kay ro. Ito no era. Kukunaira. Pasaking ge are otari. Ani iri ang kay. Saking ge. Pa tepo kamerawan kan. Pati taurahan ng kanya. Ari-aran na ikilibes, pati po kamerawa. Awat ako na pa ikilibes, pa ang kuha tiyanski. May sakit tiyans. Nakaragin natin, nakataro ay tiyakan tapo kamerawa. Tapo kamerawa, sakit tiyans. Pa, timinari, adang kanaro na po ako, kung ako tandakin tapitay. Ako nurat, kangat, tinana, kangay, imino-mino, nakakangay ni kaki. Ay, ikuro. Pati pa yan ang gimew. Itatayon, timino. Itatayon, tari. Ayaran ang kintatay ni matang pa, Nautilus. Irawa dati, tapo siniyayasan nora te Nautilus. Ako rin tamnina, para yakota ti maraw. Ati, tapos yawarere, nakadikipay tiyatua, ebusi tari. Itatayon tari, tapos yayo. Nga yasaran na ngayon, pati po kamerawa, ang kuwarit yans, masakit yans. Ay? Pa nakadikipay tiyatua, pirma ka timinayo, kasino ko tiran, kanga, tiran na rin kanyang, yari ka pa kangay titaura. Akaragin na nake kain ti yacht tuwa na. O tako banggi apo met ti Nautilus merawa. O situ me kurutam ni pari arangin kura-kura temen. Yuta, ipo ni kota. Kanya Italia de ko gana ko na Italia ko no tempat-tempat tage kang yan kan. O ngayon kanya arangin daw ta tempat-tempat ayan oria. Ngayon tapo kamerawang kan. Ada no dia teman ya yo. Ngayari kaya suang. Saki ngai. Paitok panggi bangay ya poni diri ko na. Saki ngai. Pati po kamerawan kan. Ada no na. The Nautilus. Tapos paintar tari. Ayan nakadikipay tiya tuwa. Awaran ng ikilibes pang ko are. Tapi po kamerawan ada tians. Sak tians. Ngayon po na nakadikipay tiya tuwa. Pa ngayat arana ni matang ada te Nautilus ya maning arana ni gidibes ako na nurang kanya di nang kana ada yang ibu tandak yang kana ya ko paya mate teman na iyo ada rangin dawat at kanga emino dapatana kono dia pa kakasina ko tera ni may kain tabag kay nayakaya kain turo mo ni ma aurwa ta payayo ana ing kanya pay ka aurwa rapatana pari arang intakanya niya kanga ti silawari arang intakanya niya karo ya pamay yang kanya mayan ang kanya te Nautilus ang kanyang kanaro na ba ko kumanangan nakawa ta ko ira tamam kisinam kamanura te payayapusin na ba ni kangay tari. Sakit yans. Paanang kanya. Pare angko ay tapo kamerawa. Sakit tapo kamerawa. Puntaman nari. Ada teman na. Ngaya. Ada busi marawa. Paanakari ka pa itiatwa. Ngaya ada bubura ngay rarate. Kay kiniba saran na pati. Teman na. Tiyansi. Sinurat ito po kamerawa. Ang kuwari anurat ito po kamerawa. Sinanuran ka niya, tiki po, antayan naruruwa po inawa. At ako kay. Punanapay yuhuwa, apan ako makanuaya. Pahin ka pa na ika, sinurin tiyo nabayo. Punapay, agya anapay tiyo tuwa, kadikini ka pa na. Punna na pa Yehowa, apan ako makanuaya.
ma on napa ma ke me kai ngai dang kai sepenin me kan na napa tetwa a sepenin me o sagara pa ito napa yo Amerika Iran China Rusia aya kata yan ulo at napa yo akade pwede kasi o sagay pa asi kami akagi kay maya uruang kay ito napa yo at kaya giman, ayaw po na bete buwaka, at katinuan ng buwaka. At tiras na karoy. Ang kanay, at ako bang kanay, yan ako ti, kanuan ti buwaka, kanuan ti, takasi ade poisin. Ako tipu-tipu, buwaya pa katakaraway, ay pa rin tipu-tipu, mata, ngayon ako tipu-tipu, ang gigaya, ako karairam. Ay pa na iram, nak. Pangaya, iya pa kairam pa. Kanuan tinan poisin na kiki. Ada aku may ni karoy kain tiyan na bayo. Siya kaya pa itiyan na bayo. Punna na pa iyo ho. Apan ako makanuaya. Mau napa makia makayay. Mayari ngayon ay kay sakawagin na tiyan na bayo. Sakawagin na arata po yung kay sakapaya pa tiyatwa yang anira tiyan na bayo. Sinaidida tabo kamerawa. Tabo kamerawa, the Nautilus, the man, anaman teatwa, ay akadigya. Irang intatay, pirma kay tari. O, ikawasin ako at yota, ang tapitay. Sa idiyan ako pa sita ko ba, tuwan na ko. Masya kitawan na ko, ay? Pa, the Nautilus, okay? Tabo kamerawa. Yo, tangkan. O yan ang kanya, terong-rong tayo. Kambasin na ba? Sa kasukuan ako yatan. Tan babae da amiwak. Umar sa kamen, amen. Rarabati mas natigay mo na terong-rong tayo. Ikuwas ka kuwan ka ba na bayat. Bukan marawas, tatok batiyans. Ngayon kayo wali kayo ng atana at bukan marawatiyans. At itaw rami minay maraw. Ako na kuwi di anak ko yakam ko na ban. Nikay ko na ko nung titabuan ng daro. Wabuan na pa yung maraw. Okay? Kaya po pa sakit yan sa tayo na bangay na kain kitibas. Ay ka silang dadanihin yung ura tayo kan bukan maraw. Ngay dataan mamanang ay tari. Ngay dataan na kun nakaway tari. Sa tayo pa punta ka rin kabayan na batuwa na. Ay bibipisin na ba itari ko sa atay yang ano sinagam ng manayay. Rarapati tiga kami ko nung ndirong tayo matakaw nga man na tayo na ba so aw kada nga bare na sa pangkuya kung ra on medak idarikiran da bakan tayo. Okay sinang kay nang kanya aratabas na tayo sa san nungura dirong sa san nungura gibu. Sa busen na bakan na arapasta ara sa kurubo kaya man idarikira pa ako may na bakan kay na ratabas sayo ndetataro. Sa kamu sila na bangan yung min na yun. Era po, tapora kami na yay sa kanikinaya to kinay na ratataro nunumek, kami na yay sa puperagin tataro. Asura man damaka sa kahit tao ko, karapa ko, namkariki ba yay kakamimi. On tapi tayo tuwe sa kyuta yayo sa kaparapwak. Mente tayo yayo, wapun tararaw tuwe pa, kupay-pay na bahay na kaben. O apiyari ki, rungurungway kay tiyaswa pa, atake na yay tiyaswa, pay-pay, karikipay. Bahay ni kaben ya ke, atake na ki tiyaswa, sa kakuway nori. Kapaya meon, masta di kemew. Ngayra ni kaben ay kaya kesungura, o kesimeta ko na bende tayo yay. Kakapaya yan na petuwe pa na, natay metuan kakuwa ko no ni mekini ko bahay ni kaben ke kata uroy bukiran tabong tuwan na metuan kanuan tuwi kaya buway siya so kaya to kayam tape sa sibusi ko pa na rimuaro rumira no ni bay nam tangira sa busi ko na bay ro na ni rani karawa metamay meroy re pa ko na kakura-kura ira ni kaben siya so pa sa natay metuan no ni mekini kung kay pun dapat angay re kasi memiris memera am kura-kura am to kanikaya peri ke para to kanikai tuwi kay pa sana ko yung nkururoy na si May Yesu arawera sa kameo. Amen.